Bowl ga, yung bowl. Doon sa kabila. Mga bowl. Dito, dito, dito. Sa kabila nito. Yeah. Meron ng ano naman eh. Ah, bago oh. Blue. Blue. 2299. Langga. Ga. Dito ako. Dito ako. Mahanap ako ng bowl. Kulang kami sa bowl na malaki. Maliit lang yan. Maliit. Maliit lang siya. Ito. Hindi siya malalim. Ito. Round serving bowls. Gusto ko makita ang itsura. Ga, tingnan mo to. Tingnan mo ito. Ito maganda sana, oh. Gusto ko yung kulay niya. Parang ano, contemporary. Pero ito puro white. Pero tingnan mo nga, parang masyadong malaki. Ito, gusto ko to. Yung ganyang shape. Kuhan daw siya nito. Ano to? Surf. Oh, may minus 60 pesos pa. Ano na lang siya? 589. Ensueno. Ito oh, hindi pa namin nabuksan pero nakagamit na kami yan. Yan dating lagi namin ginagamit. Mabango talaga. Sa California pa yan. Ay, teka, tingnan natin kung mayroon ng ano. Ano itong ginda? Wala naman. Paper towel. Wala. Kaya yung binibili natin yan. Hindi ah. Mayroon pa tayo? Hindi pa nabuksan ka. Hindi pa nabuksan. Oo, ba tayo bumibili? Itong maliit. Wala na. Okay. Ito na lang bibilihin ko. Kaysa doon yung binibili natin dati. Parang ang dami mapupod. I know. Eh, wala pa. Hanggang ngayon, wala pa rin yung Kirkland eh. So, anong bibili natin? Ha? Wala pa rin yung Kirkland. Ga, kuha ka ng isang ano. Green, no? Green. Green.
Green? Da. Ha? Panghang. Spicy. Spicy ga. Gano'n tayo mabiling this spicy? Meron din ah. May mapula-mula. Ayun yung lola sa labas na lang? Hindi, tingnan ko tayo. Saan tayo bibili ng ano? Dalawa na ito. Ay, tatlo pa oh. 7.79 lang. Mas mura. Ayan, may nagtanong ng corned beef. Itong corned beef. Malalaki siya. Tatlo. 5.40. Rice. Wala na laman. 18 cans. 8.89. Ito masarap siya. Hindi maalat. Yeah, kumuha ka. Meron pa tayo. Meron pa na tayo nito. Yan ang ano, konti na lang ha. Ito meron pa tayo nito. Yan na lang. 64. Ilan? Sampo. Ilan? Hindi na, ay, wala na akong space. 8 lang, 2, 4, 6. Isa pa. Kung galit ka sa spam, oh. Ayan, ganyang kalaki. 1,149. Ito ang masarap. 134 lang yan. Made in Korea. Oh, iba namang kulay? Masyado yung malaki. Masyado yung malaki para sa bahay natin. Ang gandang tingnan, ano? Kaya lang madaling Papasukin ng ano yan? alikabok. Oo. Saka mabigat oh. Ang ganda sana siya. Ang ganda sana siya, no? Sa porch, no? Ang gandang tingnan. No? Yeah. Tsaka yung ano niya, cushion niya, blue. So, or bluish. So, hindi siya madaling marumihan. Kaya lang, parang, Babrasin lang ng babrasin. ano ba ito? Kawayan. Ratan talagang totoong ratan. Oo. Ah, madaling ano yan. Madaling Alam masira. ito, hindi pala. Ang mga Yung ano plastic? Na to, mga PVC na to. Yung parang mga PVC plastic. na pala. Oh. Yung mga PVC na yan. Hindi na sila gumagamit na ratan ngayon. PVC na. Hindi ano. Ay, sa simento siguro. Ay, may ano pa. May para pa sa paa. Kaya pala mahal. Oh, kasi meron pa siya sa paa. So, bali 5 piece. 5 Six. pieces. Ah, 5. Ganda siya. Ganda. No? Ito. Wala. Mga Coke na dyan. Ha?
Original Coke dito, wala? Ito tayo. Nacho cheese. May binili ka na masarap. Ano nga ba yun? Ayun. Masarap ito ah. Oo. Gusto mo? Oo. Ha? Yeah. Yeah. 154. Sarap ito guys. Very milky, buttery flavor. Ito masarap din to. Yung mga ganyan gusto ni JR. Ang tawag dyan. Yung ganyan oh. Na biscuit. Biscuit. Ito yung ano. Matamis, ano? Si ano, si Leo. Agad dito makikita. Merong ano ga, merong hot. Ah, tig-isa tayo. Walang hingian, ha? Merong spicy niyan, pero baka masyado spicy. Yan lang. Ikaw? No, okay lang. May Merry Christmas na. Kanina pa, minsan ako nakakita. Meron ako nakakita. Oh. Ay, bisko. Mahal naman. $8.99. Apat ang laman. Sarap yan. Ay, naku, paborito ko bisko. This one? Just keep that sitting thing open until the food. That's stale. Hoy, kape. Kape ka. Buko na tayo. Oo, kasi wala na. Ayan, oh. Okay. Ito, decaf. Oh. Try natin tong gold. Kasi masarap ng gold. Pareho rin yan. Ha? Yan na lang. Try natin. Oh, $5.99 lang siya, oh. Ito? 1.4. Oo nga, yan na lang. Para Diba? matry mo rin kung masarap. Hindi, tsaka okay lang to. Kuripot. Three in Ano may one. gusto niya? 3-in-1? Oo. Ano ito masarap? Yan, cappuccino. Ay, baka hindi naman siya mahilig sa cappuccino. Ang iba. Ito. Original na lang, original. Complete coffee mix. Pisco, $5.49. Ga, konti na lang ang ano. Ha? Pero hindi tuna, chicken, okay lang. Ha? 245. Yung White Castle na burger. Ubus na. Gusto Pero mo? wag na. Okay. It's not that good though. Unless si JR ka, gustong-gusto niya yun.
presyo. Meron din dito guys, oh. 437. No, mas masarap ang Pure Foods na beef tapa. Hindi mo ba naluto? Ito ga, oh. Ang palang lang. Turkey sausage. Daming hotdog. Sinong nakakamiss ng mapulang hotdog? Hindi healthy pero masarap. Ayun, may Jamba smoothies din dito, oh. Ako nga ang sugar content. Daming sugar. Sugar. Where's the sugar? Yan lang problema. Sugar. Daming sugar talaga. Ano yan? Ice cream? Oh. Patatas. Ay, ang laki. Ayan, mas maliit ko. Wala na tayo. Ha? $195. Hanap tayo ng maganda itsura. Dito. Para sa nilaga. Ito, $239. $199.95 ang kilo. $239. Ay, sibuyas. $216. Magkano kilo? $204. Talong. Saan ang talong? Talong na bilog. 103.57. Long price. Maliliit na talong. Ito, 169. Dalawa ang kukunin natin. Yeah, maliliit lang. Pero maganda naman ang itsura. Ha? Ito na. Okay na to. Ganun din doon eh.
Ito, kunin ko. Hala pa tayo ng maganda. Ito. Mga edible na bulaklak. Maganda yan, gawin mo siyang ice. Lagay mo siya pag gumawa kang ice. Colorful. Pag nilagay mo sa drinks. Look! Yung mushroom na. Sarap yan Tapos meron akong soft tofu. Saan natin ilalagay? Kailangan may sabaw na ano. Yeah, magsusup tayo. Yung gochujang. Gochujang, konti. Ano isa? Gochugaro. Ito guys, 125, 25. Itong sundubu, parang 49 pesos yata. Ha? Ito po. Alin? Ha? Akala ko may malaki. Wala, ganito lang. Yan o. Inoki. Inoki. Yeah, inoki. Tuna guys, 927.96 ito. 1,159 ang kilo. Ulo ng salmon. 299 ang kilo. 446.93. Ilan ba yan? Tatlo. Tilapia. 355. Doon ako sa Talipapa bumibili, mas presko. Liliit ng paa ng manok. Gusto ko sana mag-adobo ng paa ng manok, pero sobrang liit oh. Kaliliit. Walang laman. Maliliit na manok. Wala ng paa. Beef. Ay, dito pala. Baboy ito dito ah. We've come to Cranberry. Okay. 3. $3.94. Okay.
Piliin mo na yung ano ka, karne. Ito siguro mas mabuti. Ito maganda, no? Yeah, maganda yata klase. Oh. Panlaga bukas, sa Lunes. Oo. May bisita tayo. Ito, request. Okay. Kasi na yan? Ayun, mas may malaki. 1, 2. Ito na lang malaki para may maiuwi sila. Okay. Ano yan? Yun, yung kinuha mo. 949. Ito 1, 2. 121. Okay, 1, 2, 11. Okay, itsura niya? Ha? Yeah, di ba? Okay lang? Nako ba iba? Pareho lang. Yan na. Yan ka. Yung ground beef, 395 per kilo. Yung ganyang kalaki, 533. Pero meron pa tayo. Meron pa. Ay, wala yung manipis. Yung manipis na ribs. Ay, na beef. Yung karubi. Wala. Hindi pala Greek yan. Ito lang ang Greek. Ito na lang. Na natin yung expiration. $9.25. Yung malaki. Ito, October 3rd. Ito na. Kaya lang gusto mo vanilla? May vanilla flavor. Yeah. Vanilla? Yeah. Anong date ngayon? 24. September 22 ang ano nito. Sa buwan. Okay. Yan, Marby, masarap. May moon cake. 1699. Okay, buy one, take one pa rin siya. Kailangan namin dahil kasi sa dinami-dami ng aming hanger, ginamit namin sa mga pinabili nating damit dun sa Vietnam. Kaya kulang na naman. So, ito. Patay na. Hanger na naman ang bibiling ko, no? Dalawa lang? Yeah. Dalawa lang? Ewan ko sa'yo. Dagdagan mo na nga. Kasi kung minsan hindi siya buy one, take one. Walang katapusang hanger. Ang ganda nito ah. Mga bin. Ano yan? Bin. Tingnan ko muna yung listahan ko. Buy one, take one, $7.99. Iba siyang style. 400 each. Ayan siya, itsura niya. Buy one, take one, $4.99. May $6.99. Buy one, take one. Mga abubot-abubot. Ayan.
Ito, bench siya, oh. Bench na toolbox. Storage. Oo. Pero bench. 8,000? Ano? Nung 800. Wala, tinitingnan ko lang. Oh. Sa garden. Kasi yan, all weather yan, eh, no? Yung mga ganyan, all weather, no? Wala tayong nakitang bowl. May nakita tayo, nanonood sa atin. Oo. Si Mommy Pet and Family. Pero wala tayong nakita ng bowl. Pero yung bowl na hinahanap natin, either maliit or malaki. Ito na matanda. Matanda? Ito, katabi ko. Hindi. Yung pila ng matanda. Ayun. Nandun. Ayan. Ito lang pila ro, no? So, matatanda? Eh, puro sila bata, eh. Tayo lang matanda. Ay, di niyo po, sir. Oo, sandali. Oo, paano? Hindi, sabi nila sa ano? Wako? Pangalan? Oo. Ayun ang alam. Yun nga ang inisip ko eh. Sige, mamaya ganun na rin. Sir, balik ko na po. Thank you.